Umiyak ang puso ko, sumisigaw. Pakianisip ko, Nice. tanggalilan, sumisigaw. Kuya Bal Santos Matubang, salamat po. Dahil binigyan mo kami ng ng pagkakataon matulungan si Tatay Levy. Okay. Naiyak ka tayo, naiyak ka? Bakit? Bakit ka umiyak? Bakit ka umiyak, Tay? Ngayon lang may nagbigay sa'yo, ganyan? Salamat. Mm-mm. Mundo'y magunaw at maaasahan kami lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Isang mapagpalang araw po sa ating mga kayakap, mga kalingap. Pupunta po tayo ngayon sa bahay ni Tatay Libay. Siya po ay isang bulag na at solo na lang sa buhay. At talagang kung walang mag-aalaga sa kanya ay talagang hindi siya mabubuhay. Pupunta po tayo doon sa kanyang barong-barong ngayon. Lugar kung saan siya ay nakatira. Ayan, malapit na tayo mga kayakap, mga kalingap. At dadalhin po natin yung padala ni Kuya Bal para sa kanya. Sponsor ni Kuya Bal. Shoutout Kuya Bal Santos Matubang. Kalingap Rab, marami po salamat sa mga suportang binigay niyo po sa amin, sa aming mga small charity vloggers. Ayan. Ay, malapit na po tayo. Yan, bahay ni Tatay Libay. May aso. Yan. May alaga siyang aso. May tanim siya. Yan. Ito yung tanlad. Yan. Yan. Tatay Libay. Ano, kumusta Tatay Libay? Ha? Anong ginagawa mo Tatay Libay? Ha? Nag-ano ka? Nagtatanong? Maingay si aso mo. Anong ginagawa mo Tatay Libay? Nagtatanom-tanom? Harap ka sa camera Tatay Libay. Ay, ito wala si Tatay Libay. Ano, kumusta? Ito, alaga mo tong manok. Ano yan? Nakakabalaan daw. Sino nang kasama mo dito ngayon? Oh, may aso ka pati, si Brownie. Ayan. Medyo galisin lang ng konti. Ito, anak mo to? Oh, sino nakatira dito sa loob? May tao dito sa loob? Ay! Kala ko meron. Ayan, ito po yung bahay ni Tatay Libay. Ayan. Oh, meron siyang alagang kalapati. Tapos may itlog na to. Alaga mong kalapati. Ay, manok. Ayan. Kumusta ka naman Tatay Libay? Okay. Libay pangalan niya, Libay? Levy. Libay. Levy. Nasasaka. Ha? Nasasaka. Ano nga tunay na pangalan mo Tatay Libay? Ha? Ha? Levy. O, tukaw ka dyan sa kanto. Yan. Oo. Ilan taong ka na Tatay Libay? Wala na ko yan. Ha? 56. Oh. 60 ka na. 52. Mula pagkabata hindi ka na talaga nakakakita. Di sino nag-aasikaso sa iyo? Isang taon. Pwede po tanggalin niyo yung salamin niya para makita ko yung kagapuhan. Na ano ka na, nakano. Ay, wow. Mula pagkabata talaga, yan na yung mo, walang... Anong ginagawa mo hanap buhay? Namamalimos ka o Oo. saan ka namamalimos? Sa tinambak?
Ano nga dahil. Marami naman nagbibigay. Ayun nga, isandaan. May 100. Eh, kumakanta ka. Oo. Ano yung mga paborito mong kantahin? Ano ba sa? Nananapin. Ito po yung Ang table. bahay ni Tatay Libay. Bali, solo ka na lang dito sa bahay mo, Tay? Ayan. Ang bubong ng bahay ni Tatay Libay is ano, yan, trapal na lang. Kapag umulan itong, ano. Paggabi, dito ka natutulog, Tay? Ano mo kaya? Ha? Ito, no? Nagtutulo. Pagkaunan. Sino kasama mo dito? Ikaw lang? May bata baga dito kasama? Sino yan? Pamangkin mo? Ito, kami ano? Ha? Kapag ano? Tingin ka dito, Tay. Ano mga ano mo? Kinakanta mo nga? Nananapin ko na. Table. April Boy. Nananapin. Sample mo daw ang April Boy. Ano? Ay, may gitara. Kailangan may gitara. Kaya sa kasi ko. Kukunin yung gitara. Hindi pa ko. Ano na lang? Akapela na lang. Kaya kasanada. Akapela na lang. Kahit walang gitara. Bakit ba? Ang buhay ko'y ganito. Wala na yakang makikita. Wala sa mundo. Lagi na lang. Paano sinaglalalo? Sa bawat sandalian. Walang pasilinayan. Umiyak ang puso ko, sumisigaw. Pakianisip ko, Nice. ang nila'y umidilaw. Pagmamahal ko na ay walang halaga. Pagkatuan, mawawala ka. Lupit, lupit. Umiyak ang puso ko, sumisigaw. Pakianisip ko ng nanilat, umidilaw. Pagmamahal ko na. Tali pala siya, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Lupit, lupit. Ano? Ano pa yung isang kanta mo? Emil de Papin? Ha? Ng palad. Sige, sige. Guhit ng palad. Guhit ng palad, gulong ng palad. Buhay. Sige, guhit. Sige, sige. Pagbabae ko na yan. Kaya mo pambabae? Ay, Sige. Light, camera, action. Maestro music. Sige, bigyan mo na kita ng premyo. May premyo ka. lalaki pagmamahal. Kaya. Dahil dyan, may premyo ka. Galing kay Kuya Bal Santos Matubang. Maraming salamat sa padala mo kay Tatay Libay. Ayan. May grocery ka na, oh. Tanggapin nyo, tamo. Merong laki may maligo ka na. Safeguard. Tapos meron ka rin may bigas din galing kay Kuya Bal Santos. Kapa mo na. Ano masasabi mo, Tay? Salamat po. Ay, Kuya Bal Santos. Kaya, pag ano yan, sino mag-aasikaso niya sa'yo? Sige. Salamat, baka makabalik kami dito pag kahit baka makabalik kami dito pag may oras pa. Ayan,
Kuya Bal Santos Matubang, salamat po. Dahil binigyan mo kami ng ng pagkakataon matulungan si Tatay Levi. Naiyak ka tayo, naiyak ka? Bakit? Bakit ka umiyak? Bakit ka umiyak tay? Ngayon lang may nagbigay sa'yo, ganyan? Salamat. Talagang umiyak at talaga si Kuya Bal talaga nagmamalasakit siya sa katulad yung katulad yung tapos din sa buhay katulad yung isa kang PWD. Pag napunta kang Tinambak, sinong nag-aalalay sa'yo? Marami na. Marami? Di pag natawid ka ng kalsada, Marami alalay. nag-aalalay ka? May nag-aalalay sa'yo? Kaano. Hindi na ko na kaya. Ngayon lang may nagbigay sa'yo ng ganyan? Meron na rin? Kuminsan. Hmm. Lang, pasta na. Kwarta. Ayan, talagang Hindi mo na kailang bumili ng no? Na pandaan. Lang. Araw-araw yun. Hindi lang. Minsan lang. Ayan. Bala ka na dyan tayo sa sa bigay ni Kuya Bal. Baka sa sunod na araw o linggo makabalik kami dito para kumustahin ka ulit. Kakanta ka ulit yan. Oo. May gitara na. Makaya lang siya. Lumaki na pinsan ko. Makasanay ko ulit yun. Dapat lagi mong dala yung gitara mo. Sa pinsan ko. Para. Dapat lagi mo yung dala para mapapasaya mo yung mga tao.